Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. And for today, it will be on working on a very special operation in mathematics na alam kong lahat sa inyo at lahat sa mga nanonood sa atin ay familiar dito. Ito ay yung paggamit ng square root symbol or ang pagkuha ng square root. So ang pagkuha ng square root, alam ko na kayang-kaya niyong kunin ng square root of 9, square root of 100, square root of 4. Pero paano naman kung ang hihingin ko sa inyo ay ang square root of 18 or square root of 50 or square root of 400. Paano naman ibibigay sa akin yung value ng mga square roots na yan? At yan ang pag-uusapan natin ngayong umagang ito. So sa mga teachers, students, parents, at mga meron natin ngayong umaga ito, good morning po sa inyong lahat. At kung tumututok kayo ngayon, i-share nyo na yung mga YouTube, Facebook, and Kumu live natin para mas marami tayo na matutunan or matuto ng bagong skill or lumang skill ngayong araw na ito at pwede natin ito ituro sa ating mga pamangkin, ating mga estudyante, ating mga anak, at sa mga nanonood ngayong umaga ito. At mapunta muna tayo sa Kumu. So sa Kumu, sa mga hindi po nakakaalam, ang Kumu app po ay ang app na pwede nyo i-download sa mga cellphones ninyo. Ayan si Kumu Carlito. At live po akong nagbibigay ng Kumu sa every Monday and every Friday. And also, dito ako tumatambay. So, sa mga nanonood sa akin ngayon, 10:30 to 12 noon po yung ating pong aral-aralan with Dr. E. So, expect me na Monday and Friday. And then, si Coach Laika naman ng Tuesday and Thursday. At si Kuya Robbie, Domingo. At si Kuya Kim, ang Wednesday na makakasama ninyo. Ito po ang Knowledge Channel block ng Scene Zone Channel. At ang Scene Zone Channel po, yun po yung dahilan kung bakit nyo po nakikita ko. Kami, ni Coach Laika, ni Robbie, at ni Kuya Kim, every morning para tulungan at maghatid sa inyo ng bagong kaalaman tungkol sa pag-aaral natin, hindi lang sa math, hindi lang sa English, hindi lang sa history, at sa mga bagay-bagay na pwede nating talakayin ngayong araw na ito. And gusto ko munang batiin yung aking mga Kumu friends. Maraming salamat po sa mga nagpapahalo-halo party sa akin at nagbibigay sa akin ng mga hearts. Maraming salamat sa virtual gifts ninyo. At kay Mappy, nandito na si Mappy. Hello, good morning. At salamat sa pagising mo ng maaga. Nakaka-curious, how do you do all things at the same time? Music, GFX, discuss. Woo! Ayan si Mappy. Medyo impressed na si Mappy sa mga ginagawa. Salamat, Mappy. I really appreciate it na nakikita mo yung effort ko doon sa mga nakikita mong animations, graphics, at mga sound effects na ginagamit ko. So, palakpakan naman kay Mappy for appreciating my effort sa streaming na ito. Hello din kay Tilmet, good morning. Kay user 0069, good morning. Priyan, hindi po namin kayo marinig. Oh no. Nakamute ba ako? Naririnig niyo ba ako? Good morning. Paki-message naman kung naririnig niyo ako or hindi niyo ako naririnig. I hope naririnig niyo ako. So,
Sayang naman kung hindi niyo ako naririnig. No audio, wala pong voice. Let me see kung bakit hindi niyo ako naririnig. Oh no. Kanina po, pero okay na. Okay na? Okay na. Okay na? Okay na. Kinabahan ako doon I can hear you. Okay. Thank you, Ma'am ML. Speaking of Ma'am ML, meron po akong bagong kasama ngayong umagang ito at makikilala niyo po siya mamaya-maya lamang po. So, marami po akong program na gustong gawin sa live streaming ko kasi alam ko na yung platform na ibinigay sa akin ng Kumu at ng Knowledge Channel ay isa sa mga opportunities na hindi ko kaya at hindi ko dapat palampasin. So, magbibigay ako or gagamitin ko yung platform na ito para maka-reach out sa mas maraming tao at maraming estudyante at maraming Pinoy na pwedeng-pwede kong makausap kahit mag-isa lang ako dito sa Barstow, California. And speaking of mag-isa lang dito sa Barstow, California, magpapasko na po. At speaking of Pasko, meron na lang po tayong 10 days. We only have 10 days bago magpasko. So, sa mga nanonood dyan, mga OFW, may nakita ko sa Seoul, may nakita akong iba't ibang lugar dito sa Pilipinas at sa ibang bansa na nanonood sa akin ngayong live na ito. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. And yes, 10 days na lang po at Pasko na. At sana ay ngayong Pasko ay mas magdodoble ingat tayo dahil buhay na buhay pa po ang COVID-19. So, kailangan po tayong i-limit natin yung paglabas-labas at i-limit natin yung pagbisita sa ating mga mahal sa buhay. Gaya ko na dapat nasa Pilipinas ako ngayon pero since COVID-19 hindi ako pwede mag-travel at hindi ko kaya mag-travel. So, stuck muna ako dito sa aking lungga dito po sa Barstow. And speaking of lungga, tutur ko kayo ng konti. Ito po ang aking lungga dito po sa Barstow. So, empty na empty. So, tulad ng karamihan sa mga OFW ngayon, at kung kayo ay OFW na nakikinig sa akin ngayon, kapit lang, makakalabas din tayo at makakauwi din tayo sa sarili-sarili nating pamilya at sarili-sarili nating mahal sa buhay pagtapos na itong COVID-19. But for the meantime, ayan, siguro hindi na ako nakamute. Ay, meron akong nami-miss na programming dito po sa aking slot. Pero I'm sure na naririnig nyo na ako ngayon kasi nakikita ko na sa monitor. Thank you, Mappy, for moderating. So, ito po yung mga friendship ko sa Kumu. So, si Mappy, thank you. Si Mafia Wars, isa rin yan sa mga BFF ko dito. Mike Gabilo, thank you for letting me know. I will keep that in mind. So, sana ma-workout ko yung aking programming. Yan po ang challenge ng pagla-live at pagkukumu. And speaking of live, umpisahan na po natin ang live natin for today dahil po, for today, bago ko po umpisahan yung aking aral-aralan po natin with Dr. E today, ay tuturuan ko kayo kung paano kunin yung mga irregular square roots na tinatawag tulad ng square root of 18, square root of 20, square root of 50 na pwede natin i-simplify pa rin. At yun po yung pag-aaralan natin maya-maya lamang. Pero po, bago po natin gawin yan, gusto ko lang pong i-highlight yung konting kwento ko ngayong linggong ito, ngayong Lunes, na napag-usapan na rin namin sa Kumu. So, alam ni Mappy itong pag-uusapan namin. Si Mappy pala at si Mafia Wars, same person na. Mafia Wars, thank you. Thank you for assisting me. So, dyan ka lang, samahan mo ako mag-12 noon para meron akong monitor dito sa Kumu. But anyhow, tulad nga po na sinabi ko, si Mafia Wars, si Mappy, Mappy Mafia Wars, andito siya last week. So, alam niya yung pag-uusapan natin today. And speaking of pag-uusapan natin today, naipakita ko na rin ito at naibida ko na rin ito sa mga friends natin dyan sa Facebook at sa YouTube at sa mga teachers ko, teacher friends ko na nandyan, katulad ng mga edu creator natin ngayong umagang ito na present, tulad ni Teacher Math Kulit at saka si Math Teacher Gon
Yan ang aking mga teacher friends. Kilala na nila yung mga sinusuportahan kong mga estudyante sa Pasay City North High School. Ito po yung mga yan. At yung mga estudyante ng Pasay City North High School na tinuturoan ni Ma'am Carol Barreto. So, shout out sa Pasay City North High School or Pasay City North High School dahil sila yung nasa inclusion program ni Ma'am Carol. At yung inclusion program, kung hindi nyo po alam kung anong ibig sabihin ng inclusion program, yun yung pagsama ng ating mga estudyante with special needs sa mga regular students ng kanilang grade level para mas maka-interact sila at maka-experience ng normalcy kahit man lang sa pag-aaral nila. At yan yung sinusuportahan ko since 2017, nung nag-uumpisa pa lang ako. At ito yung mga special ed na mga kapatid natin na nagsusumikap, especially mga parents nila, na sumusuporta para yung mga anak nila ay matuto at salamuha sa mga regular students at napakalaking tulong nito para sa kanila. So sa mga teachers natin dyan na nasa inclusion program, saludo po ako sa inyo at palakpakan po sa inyong lahat dahil po sa pagtsatsaga ninyo sa ating mga estudyante na mas nangangailangan ng tulong natin at sa pagtsatsaga ninyo na makapagbigay ng normalcy sa ating mga estudyante. And thank you, Lai 8628 sa pavicho ko mo. So nakikita ko pa rin yan. At Tortillas KRS thank you so much sa generosity ni Lai 8626 sa Kumu. Thank you sa mga virtual gifts ninyo. I really appreciate it. Sa mga hearts ninyo, sa mga diamonds na binibigay ninyo, maraming salamat. Now, bakit ko ba hinighlight itong Pasay Senior North High School? Dahil I'm sure aware din kayo sa balitang ito na pinalabas or nasa ABS-CBN. So si Karen Davila, galit na galit, or hindi naman galit na galit, but na-trigger si Miss Karen Davila ng isang CEO ng Plantation Bay sa Cebu or isang resort sa Cebu dahil apparently merong isang incident doon sa Plantation Bay na kung saan ay merong bata na nagbabakasyon with special needs at dahil nga itong batang ito ay may special needs and I believe nasa spectrum siya ng autism ay hindi naging maganda or hindi naging proper yung pakikitungo ng mga staff doon sa Plantation Bay. And then, nung humingi siya ng dispensa, yung CEO ng Plantation Bay, hindi rin naging maganda yung pag-handle niya ng sitwasyon. At naiintindihan naman natin yan kasi yung tao lang tayo, minsan nagkakamali, meron nga tayong tinatawag na lapse of judgment. So, I'm guessing, itong CEO na to, merong lapse of judgment ng mga panahong iyon. At sana sa sitwasyon na ito, naging learning experience ito para sa kanya. At I guess, sabi nga, lahat daw may dahilan. And I guess, ang dahilan ng langit kung bakit nangyari ito sa kanya ay para mas maraming tao ang maging aware. At napansin ito ni Karen Davila. At ito yung gusto kong i-share muna bago ko kayo turuan ng mathematics. Kasi syempre, yung pagiging magaling natin academically, kailangan balanse yan ng pagiging magaling natin pagdating sa pakikitungo sa tao. And to explain this better, ay inanyayahan ko ang friend ko na nandito rin sa California na mas may alam sa usapin ng special education at autism. Alam ko na ilan sa inyo ay merong kamag-anak or mga kaibigan or kakilala or mga nakasalimuha sa simbahan, sa mall, sa restaurant, sa school ng special ed children. So alam ko na aware din kayo sa sitwasyon na ito. Kaya salamat kay ito na po, i-introduce ko na po sa inyo ang aking matalik na teacher friend na si Ma'am ML Magdalera. Hello Ma'am ML, bumati ka naman sa ating mga nanonood ngayong araw na ito. Hi everyone, kumusta po kayo dyan? Thank you for having me here, Dr. E.
And thank you for accepting my invitation for a very short notice. At si Ma'am ML po ay special ed teacher dito po sa California. At I believe more than 10 years, tama ba Ma'am ML? More than 10 years ka nang nagtuturo ng special ed? 18 nasa. Oh wow, 18 years na pala nagtuturo sa Ma'am ML. Wala sa mukha, yung batang-bata pa si Ma'am ML. Kala ko talaga mga 10 years lang yung... So, Braces lang yan. 18 years na pala nagtuturo ng mga children with special needs si Ma'am ML. So, kaya si Ma'am ML ang aking kinontrata at hiningan ng oras para magbigay ng kuro-kuro. So, I wanna hear from you, Ma'am ML. Nung nabasa mo tong article na to ni Karen Davila, kasi alam ko na-trigger ka rin, kasi ako na-trigger din ako eh. Kasi alam mo naman kung gaano tayo ka sensitive pagdating sa bagay na yan. So, ipakita lang natin uli yung ating yan. So, ano yung una mong nung nabasa mo tong article na to, ano yung unang pumasok sa isip mo or ano yung naging thoughts mo dito sa usapin na to? So actually nabasa ko siya nung pinost ng friend ko sa Las Vegas. Din siya, special education teacher si Ceci. Hi Ceci kung nanonood ka. So nung nabasa ko siya, medyo nasaktan ako kasi syempre special education teacher ako. So parang medyo off for me yung mga comments. Wala ako doon, hindi ko alam nangyari, pero in general yung naisip ko is we should refrain from making generic statements talaga about other people's children, especially yung may mga special needs. So parang dun ako na-throw off right away. Meron ka ba naging experience na parang ganito din yung situation na parang on the spot may sitwasyon na ganito sa public at ano yung ginawa mo or ano yung reaction mo or paano ba i-handle yung mga sitwasyon na may mga kapatid tayo na may special needs na may ganitong mga episodes? So, I mean, nakapagturo na ako ng at least siguro less than 10 students na mayroong special needs and specifically may autism. So, I think yung batang involved here is meron siyang autism and nasa spectrum siya, di ba? So, ang masasabi ko is yung comment na nasa pagpapalaki lang yan, hindi naman kailangan maging ganun yung bata. I think hindi siya nag-research muna bago niya sinabi yung comment na yon because I've been with students like them and it varies. Yung ugali nila is paiba-iba based on their individual needs. Now, granted, meron parang, actually kung i-google mo yung Dr. E, may makikita ka mga characteristics and traits. Pero parang lang natin yun parang guidance, right? Hindi siya lahat ng nandun na bullet point is totoo or nag-a-apply sa bata. Depende yun sa bata. So, every time lang namin nag-comment na ganyan na narinig ko, actually from the Philippines din, na feeling nila negative. Negative daw pag autism. And ang ina-explain ko lang sa kanila is, look at it, basahin niyo po, and intindihin niyo na hindi yan nakakasama sa pagkatao ng bata. It's just part of who they are. And the more that you know about it, the more that you could help them versus dumagdag ka sa stigma na kinakalat ng ibang tao. Gusto ko yung stigma na nabanggit mo kasi gusto ko talagang gamitin yung platform na to na meron tayo ngayon to somehow, well, not really naman educate, but be aware, yung make them aware doon sa sitwasyon na ito. So, I'm taking this opportunity para paano ba natin ma-change yung kultura, lalo na sa Philippines kasi kahit nagtuturo tayo dito sa Amerika, alam naman natin yung sitwasyon sa Pilipinas at alam natin medyo hindi ganun ka open-minded ba ang term? Pero iba kasi yung tao, yung pag-treat nila sa mga children or tao na may special needs. So sa'yo, Ma'am ML, ano sa tingin mo ang pwede nating ma-share sa kanila para ma-educate naman natin sila? Well, ayun na nga, binanggit mo yun, di ba, Dr. E? Education talagang important eh. Kasi, like, for example, dito, meron kami mga clubs na may mga members na mga bata na matatalino, na mababait, at ang goal nila sa club na yun is to include the students with special needs. So, yun yung purpose nila is to make everybody feel that they belong, right? Kasi I think sa Philippines, syempre, wala naman ako doon, for the longest time. So, hindi ko alam yung nangyayari. Pero sa mga narinig ko lang, and based sa comment nito, feeling ko talaga kulang ang pag-educate
ng anong katotohanan behind special needs. And I think siguro yung mga platform na meron ka, i-share natin yung mga websites na alam natin na makakatulong at makakapag-educate ng tama. Kasi honestly, pag ginugol mo siya, di ba, maraming resources. So for me, maybe yung mga educator and YouTubers like you, i-share nyo yung mga tamang website para makita natin kung ano talaga ang, characteristics behind autism, right? Kasi yung nangyari, parang may mga description siya na binanggit, pero in reality, maling-mali yung assumption. Maling-mali yung assumption kasi hindi siya based sa facts about special education, especially with students with special needs. So, and then in terms of how do we start? We always have to start from home. Our home is where we educate our kids to be accepting and understanding kahit ano yan. Kahit anong age, anong gender, anong orientation, anong talino, anong hindi katalino. Kailangan ituro natin sa mga anak natin na lahat tayo pare-pareho at tanggapin natin ang lahat no matter how different. And then, kung yung mga batang yun na naturuan sa house, pag lumabas sila, they're gonna teach their peers, di ba? And then, kakalat yan. Pero pag tayo mismo ang nagturo ng mga judgmental ways, mahihirap maalis yung ganyang stigma na naiisip ng ibang kababayan natin. Yun. I agree dyan. So sa 757 na nanonood ngayon sa ating Kumu Live at sa 71 na nanonood sa atin sa Facebook at sa YouTube, this opportunity na nagkakausap tayo ngayong umagang ito, sa inyo man lang mag-start yung pagbago ng kultura natin sa pakikitungo sa mga kapatid natin na mayroong special needs. Hindi man tayo ganun ka-educated when it comes to kung ano yung tamang term na gamitin natin sa mga students with special needs or mga nakikita natin na mga, or nakakahalubilo nating mga individuals na merong ganitong conditions. Sana lang lagi tayong self-aware at educate ourselves para alam natin yung dapat nating gawin kung mapunta tayo sa sitwasyon. Kasi ayaw naman namin, tulad na nagkwentuhan kami ni Ma'am ML, ayaw naman namin masyadong sisihin itong si CEO guy. Kasi marami sa Pilipino, hindi lang Pilipino, pero marami sa atin na napupunta rin sa ganitong sitwasyon at hindi rin alam i-handle ito. So hopefully through this issue ay maging aware tayong lahat kung paano natin i-handle yung mga sitwasyon na tulad na rin. And speaking of sitwasyon na tulad na rin, alam nyo ba, nag-research kami ng actually si Ma'am Emily nagsabi nito, 1 out of 59 children, actually dito sa research na ito, mga 8-year-olds yung nandito sa research na ito, so 1 out of 59 ng mga bata daw ay estimated na merong spectrum o nasa spectrum ng autism. So ganyan karami yung mga kabataan natin na merong ganitong condition. So Ma'am ML, meron ka bang pwedeng idagdag pa tungkol dito sa statistics na nakikita natin para mas maging aware yung mga nanonood sa atin? Definitely. So, quick lang siya. So, kung titingnan nyo yung pinakita sa inyo ni Dr. E, 2014 pa yan, di ba? So, as of now, malamang po, mas dumadami yung mga diagnosis na may autism. Tapos, sa Philippines, actually, 1 in 68. Pero ano pa po yun? Siguro 2004. So, isa yan sa reason bakit pinupush namin, at least for special education teachers like me, ang early intervention, right? Like, pay attention po to what's going on at home kasi unless ipa-diagnose ang isang bata, hindi natin malalaman if meron sila or wala. Like, hindi po pwede na, ay, wala lang yan, okay lang yan. Dapat din mindful tayo ng ano ba yung mga milestones usually ng bata. Tapos pag nakikita po natin na parang kulang yung, hindi niya na-hit yung milestone na yun, it's okay to get opinions from your professionals. Okay lang po yun. And honestly, if ang bata niyo po ay merong any kind of special needs, okay lang po yun. It's it's part of who they are. It's what makes them beautiful, and hopefully maintindihan po natin na it's part of who they are and it doesn't change them. We just should love them the way they should be and treat them fairly. Yun ang parang nanggagaling from me as a special education teacher. Yon. So, yan yung gusto kong i-share sa inyo ngayong umagang ito na alam ko na gusto kong ituro sa inyo kung paano kumuha ng mga square roots at paano gamitin yung radical sign na yan o radical symbol na yan. Pero mas maganda rin syempre na balanse yung ating mga ginagawa at hindi lang tayo mag-focus too much
sa academics or academically at andyan si Ma'am ML na expert when it comes to handling situations like this dahil siya isang special education teacher at yung mga sinasabi niya nga about stigma na kailangan natin hopefully mawala at yung awareness and i-educate natin yung sarili natin, napakalaking bagay na yon para mas dumami tayo na magkaroon ng compassion na tinatawag pagdating sa mga tao na may mga ganitong conditions. Yes. So, Ma'am ML, meron ka bang last words para sa ating mga nanonood ngayong araw na ito? About, lalo na sa pag-handle ng mga sitwasyon na to para wala nang maulit na nangyari tulad ng nangyari kay Mr. CEO ng Plantation Bay sa Philippines at mas marami ang matuto sa pag-handle ng ganitong sitwasyon. I think po, hindi ako parent, pero ang pinaka-advice ko is never make an assumption over how other parents, bring up or take care of their children. Hindi po natin position yon to say anything about kung paano pinapalaki ng isang nanay or tatay ang anak nila. Wala po tayo sa position na yun at all. And kung curious po kayo kung anong pinagdadaanan ng bata, kung maingay man siya or whatever, kausapin niyo po yung parent and maniwala po kayo sa parent because I don't think any parent wants to cause any commotion anywhere. So kung nangyayari po yung ganon, put yourself in their shoes. And then, yun nga sabi ni Dr. E, compassion is huge. Kung wala po tayong compassion for others, it's gonna be a hard world to live in. So just be aware of how you interact with others because your words can hurt people. So yun lang po. Bata, matanda, let's be careful with how we speak to each other. Ayan. So thank you so much, Ma'am ML. Gusto ko yung sinabi mo about not being judgmental. And especially, wag tayo mag-assess kung wala naman tayo sa position para mag-assess. Yeah, it all begins at home. So, kung ano yung pinapakita natin bilang adults, yun din yung i-emulate ng mga bata. So, kung mas marami tayong adults na marunong mag-handle ng sitwasyon at hindi stigmatize yung mga conditions tulad na to, mas magiging maganda ang pakikitungo natin sa at pakikipagkapwa-tao natin sa mga kapatid natin. At yun. So, thank you, Ma'am ML. At si Ma'am ML po ay may YouTube channel. So, I'm inviting you to search for Miss ML Magdalera's YouTube channel at mag-subscribe kayo doon. Nagtuturo siya ng mga teachers, especially yung mga teachers na nangangailangan ng mga techniques sa paggamit ng LMS, especially Canvas. Yan yung channel na pwedeng yung tambayan kay Ma'am ML. Ma'am ML, gusto mo ba silang i-invite? Yes, add ko lang din, meron din po akong Facebook, tsaka Instagram, Twitter, tsaka TikTok for my students naman po yung tutoring doon. Taglish teacher po yung pangalan doon. Taglish because Tagalog, English. So, representing the Filipinos po. So, follow lang. Support po. Ayan, so Taglish Teacher, yun po yung YouTube channel ni Ma'am ML and please support her. At alam ko na mas marami siyang matutulungan doon sa YouTube or at Facebook niya at doon sa mga social media niya. So just follow Ma'am ML. And Ma'am ML, maraming salamat po. Thank you, for helping me out and for sharing your expertise when it comes to dealing with special ed students. Thank you. Always an honor to work with you, Dr. E. Thank you. See you soon. Yeah. Thank you, Ma'am ML. Bye-bye. Ayan. At yan si Miss ML Magdalera. At sa mga nanonood sa atin ngayong umaga ito, tuturuan ko pa rin kayo ng lesson natin on square roots, maya-maya lamang at syempre tulad nga ng sinabi ko, balance dapat ang lahat. Hindi lang tayo dapat sobrang talino, sobrang galing, sobrang bilis mag-solve ng mga math problems. Dapat matutunan din natin yung tinatawag nating compassion. At ito yung sinabi ni Sharon Salzberg, isang author at New York Times best-selling author sa isa sa mga libro na ginawa niya. Sabi niya, self-compassion is like a muscle. The more we practice flexing it, especially when life doesn't go exactly according to plan, the stronger and more resilient
our compassion muscle becomes. So, hindi lang yung brain muscle natin ang piniflex natin para maging magaling tayo sa pag-solve ng fraction, maging magaling tayo sa pag-solve ng mga calculus problems, pag-prove ng mga identities, or pagkuha ng mga square root ng mga numbers. Kailangan i-flex din natin yung ating pagiging compassionate sa ibang tao para mas maging holistic yung development natin. So, yun. Now, meron akong little bit of technical difficulties na na-experience. And hindi ko alam kung I'm still live sa Kumu. But, well, sabi ko nga, ang hirap sa live, mayroong mga technical difficulties. And sabi ni Dudy, bakit po nawala yung host? Actually, hindi ko rin nakikita ko yung problem dito hindi ko nga rin nakikita yung aking live sa Kumu, and I'm not sure why. Pero I know na nasa YouTube pa rin tayo at nasa Facebook pa rin tayo. And buhay na buhay pa rin tayo sa live dito sa Facebook at saka sa YouTube. Pero yeah, I'm having a little bit of trouble sa Kumu. So, anyhow, I'm sure babalik tayo sa Kumu maya-maya lamang, and hopefully ma-save natin yung ating streaming sa Kumu. Pero ngayon, umpisahan natin yung ating topic for today. Yes. And again, thank you kay Miss ML. Thank you, Ma'am ML, for sharing your time with me dito sa aking live. At sa uulitin po, yon. And, paano ba gumaling sa math? Simplifying roots by mental math. So, yan yung pag-uusapan natin ngayong araw na to. At si Mafi Santos. Si Mafi, yung aking BFF sa Kumu, lumipad na sa Facebook dahil nawala ako sa Kumu. Unfortunately, nawala tayo sa Kumu. Pero tuloy natin dito sa Facebook and sa YouTube yung ating plan for this morning. Hopefully, makaakyat ulit ako sa Kumu. Hindi ko alam kung bakit ako nawala. I'm also trying to figure it out. But anyhow, shout out muna natin si Darwin Valiente since nag-aantay ako ng mga magaganapan mangyayari dito sa Kumu. Sobrang nakaka-stress dahil live at ito yung mga bagay na keeps me up all night until mag-live ako. And yes, ang haba na ng buhok ko at hindi pa po ako nakapagpagupit dahil bawal lumabas. So, wag daw muna tayo lumabas at wag daw tayo muna magpagupit. So, for this morning, without further ado, kailangan ko lang muna na ma-share yung aking slideshow for today. Dahil for this live show, I'm going to be working on square roots. Dahil alam na alam nyo yung square root ng certain numbers. Alam ko na kayang-kaya nyo kunin yung mga square roots ng mga perfect squares. Alam ko kunin nyo yung mga regular square roots na tinatawag. Pero, paano naman kung ang number natin na magiging square root of a certain integers na hindi perfect square? So, paano natin siya isi-simplify? So, yun yung gusto kong pag-usapan natin ngayong araw na ito habang inaayos ko yung aking slides. And Coach Laika, thank you. Good morning. As din namin, Z, Kuya, go lang. Yes, go lang. Tuloy-tuloy lang tayo dahil sayang naman itong ating araw for today dahil alam kong may mga team replay na nanonood ng aking mga tutorials every Monday. So maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga tutorials every Monday at gagawin natin to every Monday na magbigay sa inyo ng bagong kaalaman pagdating sa mathematics dahil medyo nangungulela tayo sa mga nagdaang mga standardized test na lumalabas at masusolusyonan natin yan ngayon. Dahil gagawin na nating math habit itong ating every Monday morning with me. And speaking of square roots, ang square root
Alam ko na sa inyo, yung square root na yan, bakit parang may square, Dr. E? Di ba dapat wala ng square yan? Yes. Kasi sa simplified version ng square root, wala na yung square na little square doon sa root ng ating radical. Dahil, kaya nga tinawag na square root, dahil may invisible square yan. Para rin mga invisible exponent na 1 sa ating mga regular numbers. So instead of writing the little 2 doon sa root natin, square root na lang kasi pare-parehas lang naman yan. So alam natin na ang pagkuha ng square roots ay madali kung na-master na natin ang multiplication table. At yan yung gusto kong i-share sa inyo. Kailangan talaga yung multiplication table ay na-master na ninyo kung gusto nyo gumaling sa calculus, kung gusto nyo gumaling sa trigonometry, kung gusto nyo gumaling sa math skills nyo, kailangan nyo lang i-master yung multiplication table at I can assure you na mag-iiba yung appreciation nyo at mag-iiba din yung inyong pag-deal sa mga math problems dahil nag-struggle nga ako sa mathematics, so alam ko na yung mga dahilan kung bakit nahirapan ako dito sa pagkuha ng factors ng mga polynomials, pagkuha ng mga roots ng mga functions, pagkuha ng derivatives ng mga f of x at second derivative ng mga functions na yan. At na-realize ko na mastery lang ng basic ang kailangan natin. So, ang mga perfect squares na tinatawag, yan yung tulatawag nito. 9 is a perfect square at ang 9 ay perfect square kasi pag kinuha natin yung square root ng 9, we know that it's equal to 3 at alam natin na ang factors ng 9 ay 3 times 3. Yan ang dahilan kung bakit tinatawag natin yung mga special numbers na yan, yung nasa diagonals ng multiplication table na yan, kaya natin tinatawag yan na perfect squares dahil ang factors niya o yung numbers na pag minultiply mo to each other ay identical. So, 9 is 3 and 3. So, ang square root niyan, pag kinuha natin yung inverse operation niyan, it's equal to 3. Kasi yan yung square root na tinatawag. So, lahat ng perfect square natin, pag kinuha natin yung mga square root ng mga perfect squares, also known as yung diagonals ng ating multiplication table. Actually, meron akong multiplication table dito. So, yung diagonals na yan, pababa, yan yung mga perfect squares at kailangan nating i-memorize yan. So, paano natin ma-memorize yung mga perfect squares na yan? Through practice. So, ngayon, umpisa natin yung pagpa-practice ninyo. At ito yung mga bagay na lagi tinatanong sa akin, kailangan po, sir, i-memorize? Kailangan po ba talaga i-memorize yan? Actually, hindi nyo naman kailangan i-memorize. Dahil, ang isang bagay, lalo na sa math, kapag ginamit natin siya ng paulit-ulit, kahit hindi natin siya i-memorize, somehow, na-memorize na rin natin siya. Parang ang labo nung sinabi ko. Pero, the more na ginagawa natin yung isang bagay, the more na ma-master natin ito. Tulad halimbawa pagsakay ng MRT. So, ito yung isang experiment or analogy na pwede kong i-share sa inyo about memorizing and also learning it by experience. So, yung mga taong hindi pa nakakasakay ng MRT or hindi nagtitake ng MRT, hindi nila alam yung mga stations at hindi nila alam yung kung saan yung ilang stations ang kailangan yung istapan para mula Cubao, makababa kayo sa Mega Mall. Pero to someone na nakasakay ng MRT at lagi sumasakay ng MRT araw-araw, alam na alam niya na kaya niyang i-enumerate or ilista yung mga stations na titigilan mo pag nag-take ka ng MRT mula Cubao papunta ng Mega Mall. Pero sa ibang tao, syempre, hindi nila alam yon. So, ganun din rin lang yung pag-master ng skills sa mathematics. Give it some time, repeat it, i-experience nyo yan, at makukuha nyo rin yan. So, square root of 9, alam natin, square root of 9 ay 3. Alam din natin na square root of 64, pag ginamit natin yung multiplication table, ang perfect square niyan is 8 times 8 dahil yun yung factors ng 64 at meron tayong 8
sa square root ng 64. So, sobrang dali. So, alam na natin yung mga regular square roots ng mga perfect square na tinatawag tulad ng square root of 100. Ano po ang square root of 100? Comment down below kung alam nyo ang square root of 100. Well, pag na muna tayong ayoko muna itanong ito kasi madali lang to eh. Pero mamaya yung challenging question ang ibibigay ko sa inyo. So, alam natin ang square root of 100 is 10 kasi 10 times 10 is equal to 100. So, ang square root niya is equal to 10. At ang square root of 1, alam natin na ang square root of 1 is equal to 1 dahil 1 times 1 is equal to 1. Pero yung iba, pag tinanong ano ang square root of 1, minsan mag-iisip pa yan. Minsan hindi pa nila alam kung tama yung isasagot nila. Pero alam natin na ang 1 ay perfect square dahil 1 times 1 is equal to 1. So, yan yung mga perfect square na tinatawag at yan yung madaling part ng ating work for square roots. Pero, for today, gusto ko i-challenge kayo dahil we'll go deeper para mas maintindihan natin yung ating radicals or yung mastery na tinatawag na multiplication table. It's all about the mastery of the multiplication table at yan yung goal natin for today. To find ways para halimbawa sa mga magulang, sa mga teachers, sa mga estudyante, ito yung mga pwede nyo ituro sa mga friends nyo, ito yung pwede nyo ipapractice sa mga anak ninyo kahit bata pa lang sila, is ma-memorize at ma-master ang multiplication table using the square roots. So, umpisahan natin sa madadali lang. So, alam natin yung mga perfect square. Yung mga perfect squares na tinatawag, yan yung 4, yan yung 9, yan yung 100. At alam natin na perfect squares yan kasi sa mathematics, laging may label. Para rin lang sa relationship. Dapat sa relationship may label. Hindi pwedeng it's complicated. Dapat merong label kung kayo ay mag-on or hindi. So sa mathematics, napakadaming labels at napaka-importante ng labels na yan kasi dito tayo nagkakaroon ng mas nagkakaintindihan because we know that mathematics is a language and when it's a language, you need to be able to communicate. Kaya, yan din yung ginagawa natin sa mathematics. Kailangan natin makapag-communicate at kailangan natin siguro pinapapasok na ako sa Kumu. So, sana makapasok na ulit ako sa Kumu at makita na ulit ako ng aking mga Kumu friends. So, nakick out kasi tayo sa Kumu ng pansamantala. So, ayan. So, magjo-join tayo. We'll just wait kung papasok tayo sa Kumu. But anyhow, perfect squares kasi ang factors ng 4 ay 2 times 2, factors ng 9 ay 3 times 3, ang factors ng 100 ay 10 times 10. It's a perfect square kasi meron tayong exponent of 2, meron tayong exponent of 2, at meron tayong exponent of 2. So, yan yung perfect squares na tinatawag. At pag kinuha natin ang square root ng mga perfect squares na yan, tulad ng 64, which is a perfect square, kasi ang 64, since marami akong pa-effect sa inyo, kunin natin yung diagonals. Dahil yung perfect squares natin, yan yung mga diagonals. So, diagonal, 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 1, 2, 3. Para lang ako nagbibingo. So, yan. Bibingo na tayo. At dulo-dulo. So, see, diagonal siya ng square kasi ito ay multiplication table na 12. So, yan yung ating mga perfect squares. At pag kinuha nyo mga square roots ng mga perfect squares, integer ang lalabas niyan. It's either 2 or 3. So, mga whole numbers. So, alam natin na 8 yan. At ang square root naman ng 49 ay equal sa 7 at ang square root naman ng 121 is equal to 11. So, pag-practicean nyo sa mga anak ninyo, sa mga kapatid ninyo, i-challenge nyo sila lagi o bibigyan kita ng 5 minutes sa iPad mo pag nakuha mo yung square root ng 5 numbers na to. So, ibigay nyo yung mga 5 numbers na square roots na yan para mas challenging at mas exciting. So, mas may reason para ma-master nila yung multiplication table na tinatawag. So, ayan. So, ito yung ating mga square roots. Now, dun tayo sa level 2. Ano ba yung level 2? So, yung level 2, yan yung pagkuha ng mga perfect squares that are a little bit irregular.
So, alam nyo ba na pwede nyo ring makuha ang square root ng 18. So, paano natin makukuha yung square root of 18? So, ito yung level 2 na gusto kong i-share ngayong umagang ito kasi gusto kong i-share nyo rin ito sa mga anak ninyo, kapatid ninyo, at mga estudyante ninyo, pamangkin ninyo, at dito nyo sila i-challenge. So, kung gusto nila ng iPad time, gusto nila ng multimedia or gadget time, more time, so i-quiz nyo sila. So, pag sinabing square root of 18, pwede pa natin siyang i-simplify. So, isi-simplify natin to na parang fraction and isi-simplify natin to by finding a factor ng 18 na may perfect squares. So, ito yung level 2 ng square roots kasi may ilang mga square roots tayo na pag pinactor out natin siya, makakakuha tayo ng perfect square sa factors at isang regular number. At sa 18, alam natin na ang factors ng 18 ay pwedeng marami tayong factors ng 18, right? Pero ang factors na gusto kong gamitin natin is 9 times 2. Bakit 9 times 2? Kasi yung 9 ay perfect square. So, yan yung level 2. Paghanap ng isa sa mga factors ng ating square root na may perfect square. Bakit? Dahil sa mathematics, pwede nating ihiwala ang product ng ating mga squares. So, pwede tayong square root of 9 times square root of 2. So, pwede natin siyang paghiwalayin at alam natin na ang square root of 9 ay 3. So, ang square root of 18 po ay pwedeng 3 square root of 2. So, ito yung tinatawag nating pag-simplify ng mga radicals or ng square roots by mastering our multiplication table. So, yan po yung goal ko ngayong umagang ito. Gusto ko pong iparealize sa inyo ang kahalagahan ng multiplication table dahil one, it exercise our brain. So, sabi ko nga kanina about sa compassion, ayan na, pinapapasok na ako sa Kumu. So, papasok na po ulit ako sa Kumu. Thank goodness. Good morning po sa ating mga nasa Kumu pa rin. Thank you for staying. And babalik na po ako ulit dito sa Kumu. So, again, ito yung gagawin natin. So, nagkukuha tayo ng square root by using the perfect squares and by using this. So, ngayon, gusto ko naman kayo i-challenge dito sa question na to. What about square root of 50? Yan. So, square root of 50, gusto ko lang mag-isip kayo ng factors ng 50 na kung saan yung isa sa mga factors ng 50 dapat perfect squares. So, I'm sure alam nyo na yung, ayan na, si MAPI or Mafia Wars 25 and 2 daw. Kasi, 50 is 25 times 2. At ito yung factors na gusto kong makuha ninyo, even though marami tayong pwedeng kuning factors ng 50. Actually, hindi naman sobrang dami, pero pwede pa natin gamitin yung ibang mga factors. Pero 25 and 2 yung gusto kong gamitin nyo instead of 5 and 10 dahil yung 25 ay perfect square. At pag pinaghiwalay natin si 25 multiplied by 2, square root of 25, as we know, is 5. So, ito ay 5 square root of 2. So, yan yung level 2 na tinatawag ng pagkuha ng square roots. At yan yung goal natin for today. So, ngayon na yung first medyo challenging, yung pangalawa medyo, oo nga, ganun nga pala ang pagkuha niya. So, tulad na sinabi ko, ang mathematics, practice lang yan. At tulad rin ng muscle, like compassion muscle, na sinabi ko sa quotation ko kanina, ipa-practice lang na, ipa-practice lang natin yung pag-flex niyan. So, ipa-flex natin yung inyong multiplication table scale ngayong umagang ito. So, kung meron akong iba pang mga imperfect squares, square root of, syempre, sige, bibigyan ko kayo ng quiz. 3. Square root of 81, square root of 75, at square root of 20. No, square root of 27. Ayan. I want you to simplify this without using the calculator. So, halimbawa, ang sagot nyo ay 2 square root of 8. So, lagay nyo lang 2 and then i-type nyo SQRT.
syempre, hindi nyo pwede type yung square root. So, instead of square root, ang square root nyo is SQT. So, yan. Halimbawa, ita-type nyo is, example, 3 square root of 5. So, i-type nyo 3 square root of 5. So, alam ko na yan. Na yan yung gusto nyong sabihin. So, sige. Mag-mental math tayo. Square root of 81, square root of 75, and square root of 27. Ano po ang simplest form niyan? Ay, thank you, Coach Laika. Nakabalik na ako sa Kumu. Yes. Good morning po. Young Z, thank you sa halo-halo nyo. Coach Laika, thank you for your welcome gift. So, habang nagsasagot tayo, babatiin ko muna yung aking mga friends dito sa Kumu. Aberaha, salamat sa pahalo-halo, and Snow Gel. Thank you. And user 9258, salamat sa inyong pa-halo-halo. So medyo nagkaroon tayo ng technical difficulty sa Kumu a little while ago, pero nakabalik na tayo. So welcome po ulit sa mga friends natin sa Kumu. Ako po si Dr. E at gumagawa tayo ngayon ng mental exercises para ma-master natin ang pinakamahalagang tool paano gumaling sa math, multiplication table. At iyan ang ginagawa natin dito sa mga problems na to. So, System Teacher PH, Sir, bigay natin yung sagot ni Sir. Ang sagot ni Sir ay, thank you Zandy sa pa-welcome mo. I appreciate it. At medyo nawala tayo sa Kumu panandalian. 9, 5 square root of 3, and 3 square root of 3. So, 9, 5 square root of 3, and 3 square root of 3. At yan ang sagot ni STEM Teacher PH. At syempre, tama yan kasi nanonood ako ng mga content ni Sir STEM Teacher PH sa YouTube channel niya. At isubscribe nyo na rin, i-follow si STEM Teacher PH. Sir Kenneth Dugay to, di ba? Oo, si Sir Kenneth yan. Pero, para makita nyo yung breakdown ng 5 square root of 3 and 3 square root of 3, kasi yung 75, ang perfect square niyan ay 25 times 25 times 3. At alam natin na ang 25 ay perfect square multiplied by the square root of 3. At since square root of 3 hindi siya perfect square, so mariretain lang siya as square root of 3. So ang sagot natin is 5 square root of 3. And sa 27, alam natin ang perfect square na factor or isa sa mga factors ng 27 ay 9 times 3. At alam natin ang square root of 9 times square root of 3 ay pwedeng i-simplify as 3 square root of 3. So sa mga bago lang na gumagamit ng technique na ito, mental math, maganda yan, magaling yan. Pero, kung hindi nyo na-visualize, kasi yan din yung problema ko noon nung nag-aaral ako Yung mga numbers hindi ko na-visualize sa utak ko, mas nakikita ko siya pagka sinusulat ko. So, kapag hinihimay-himay ko yung solutions ko, mas naiintindihan ko yung ginagawa ko. So, yan yung pag-simplify ng ating mga radicals using our multiplication table. So, salamat po, Sir STEM Teacher PH, for helping me out. So, yes, si Sir Kenneth Dugay nga siya. So, yan yung ginagamit natin para mag-simplify ng mga square roots. Level 2. Level 2 dahil kailangan natin ng factoring plus yung understanding natin ng square root symbol sa pagkuha ng mga simplest form ng ating radicals. Now, bakit ko ulit sinishare ito sa inyo? Dahil I've been teaching mathematics for a very long time. About 20 years na, actually. In my experience, yung mga estudyante ko, nahihirapan sila sa mathematics dahil yung fundamentals nila is medyo shaky. Especially pagdating ng algebra, pagdating ng trig, pagdating ng stats, or pagdating ng calculus. At itong mga mental exercises na ginagawa natin, last time, ginawa natin yung
fraction operation at pag-prime factorize ng ating mga numbers para mag-cancel tayo. Ngayon naman, itong radicals. And again, mental exercise lang ito. Alam ko na kayang-kaya natin itong sagutan using our phones, using our technology, using our cell phones or calculator. Pero, mas maiintindihan natin yung language of mathematics kung alam natin to by heart. And again, repetition is key para ma-master natin yung multiplication table. At yan yung ginagawa natin ngayong umagang ito. So, well, not naman level 3, kasi dalawang levels lang naman yung gusto kong malaman ninyo sa pagkuha ng square roots. Square root ng mga perfect square. Yan. Kasi ito, ang sagot natin dyan is just an integer kasi perfect square yung 9. Pero ang square root of 18, kailangan natin siya i-break down into 9 and 2 para meron tayong 3 inside square root of 2. Dahil, hindi pwedeng lumabas ni 2 dahil sa kanyang property. So, hindi siya pwedeng lumabas dahil hindi naman perfect square ang 2. Now, level 3, well, again, hindi siya level 3, pero application ng level 1 and level 2 ninyo. Pag alam niyo yung inyong rules at inyong properties ng numbers, mas maintindihan nyo yung pagkuha ng mga square roots. For example, ito. Ang square root of 4 plus square root of 3 ba ay parehas lang ng square root of 4 plus 3? Yes or no? Sige nga, i-type nyo nga yung sagot ninyo. Ang square root of 4 plus square root of 3 ba ay parehas lang ng square root of 4 plus 3. So, ibig sabihin, equal to square root of 7 yan. So, tama ba? I'm sorry, hindi pala square root. Mali yung example ko. Ulitin ko, ha? Para mas exciting. 9 yung nasa isip ko. Yan. So, ang square root of 4 ba plus square root of 9 ay same as square root of 4 plus 9? Yes or no? Can you type it in sa ating comment box? Erase. Mappy, yes. Nope. False. Yes. False? True or false? So, si Mafia Wars, si Mappy. Mappy, anong tunay na pangalan mo? Mappy or Mafia Wars? Havin Sanchez, thank you sa mga papuso mo. Teacher, math kulit. Ang square root of 4 plus square root of 9 ay parehas po ba ng square root of 4 plus 9? Sabi ni STEM Teacher PH, ni Sir Kenneth, no sir. Sabi ni Mappy, false. Sabi ni BIPH, false. Sabi ni John Kenneth, no. At ang sagot natin ay no. They're not equal. They're not the same. Dahil, pagka sinimplify natin to, square root of 4, alam natin na square root of 4 ay equal to 2. At ang square root of 9, alam natin ay equal to 3. So, 2 plus 3 is equal to 5. Right? Pero, ang square root of 4 plus 9, pagka sinimplify natin yan, would be 4 plus 9 is 13. So, ano bang square root of 13? Hindi siya perfect square, so kailangan natin ng calculator para makuha yung actual value ng square root of 13 because 13 is a prime number, so 1 times 3, 13 lang yan. So, they're not the same, they're not equal. So, dapat alam natin yung mga properties ng ating numbers para mas maintindihan natin yung value nung ginagawa natin. Wana, salamat po sa petition nyo. Hindi pa po ako maiiyak, pero medyo na-stress ako kanina nung na-kick out ako sa Kumu. Pero nakabalik na po ulit ako. Now, sabi ni Mappy, more! Of course, bibigyan kita ng more. What about square root of 4 times square root of 9? Parehas lang ba siya ng 4 times 9? Yan. True or false? So, ang ginagawa natin is application ng natututunan nating skills sa square roots. Level 1 and level 2. So, kung ang square root of 4 plus square root of 9 ay false, hindi parehas ng square root of 4 plus 9,
Paano naman ang square root of 4 times square root of 9? Ito ba ay parehas lang ng square root of 4 times 9? Mapi! Yeez! Ata! Hindi pa siya sure. Tingnan natin. Patrick! True. Sabi ni Patrick, true daw. Jampongs! False. Klengzi! Uy, si Klengzi. Hi, Klengzi. Nice seeing you again. Yes din daw. Precious, yes. Loida, true. By PH, true. Kenneth, ayan, gusto ko yung tanong ni Kenneth. Bakit po yes? So, para mawalis ang pagdududa ni Mapi, kasi sabi niya ata, yes daw po ata. Ang sagot dyan, i-simplify natin. Square root of 4, ano ang square root of 4? 2. Times, ano ang square root of 9? 3. What is 2 times 3? Tanggalin natin yung comment ni Sir Kenneth para makita nyo yung nangyayari. What is 2 times 3? Ala, wala na ako space. Dito na lang natin ito ilalagay mamaya. Kunin muna natin si 4 times 9. Square root. What is 4 times 9? Very good. 36. Ano po ang square root ng 36? Ang 36 ba ay perfect square? Yes, ang 36 ay perfect square at yan ay equal to 6. So therefore, ano ang 2 times 3? 6. Ano ang square root of 6? 6. So, pwede. So, yan yung challenge ng mathematics. Tulad din lang ng maraming bagay, ang mathematics ay punong-puno ng rules, punong-puno ng policies, punong-puno ng batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Uy! Patawa daw si Dr. E. So, bawal lumabas ba? Uy, nagamit ko rin yung aking laughing. Yung aking laughing sound effects. Pero, yan yung maganda sa mathematics. Kung alam natin yung mga rules natin, mas madali yung communication at mas madali natin maiintindihan yung mga processes sa mathematics. Yung iba nag-isip pa kung true nga siya or false, which is okay lang kasi at least nagdududa kayo, ibig sabihin nun, gumagana yung utak ninyo. Instead of just hula-hula lang, ay, alam ko yan, false, kasi false din yung nauna eh. At saka plus yan, tsaka multiplication, parehas lang yan. Pero sa mundo ng mathematics, pagdating ng radicals, magkaiba yung property ng addition at property ng multiplication sa square roots. So, tandaan nyo yan, na pwede tayo mag-multiply ng square roots, pero pagdating sa addition, medyo ibang usapan. Kailangan parehas yung ating radical, which is sa susunod na nating math lesson yon para makuha natin yung ating sagot. Now, bakit ko sinasabi yan or bakit ko kinukwento or bakit ko kayo challenge dito sa facts or number facts na ito? Kasi mas marami kayong math rules na alam, mas magiging magaling kayo pagdating ng math. Sabi nga ni Eve Nguyen, 9 times 4 is equal to 36, then square root of 36 is also 6. So, tama, kasi na-prove natin yon using our basic math work. Now, square root of 18, 9, 2, 3, 2. Paano naman kung bibigyan ko kayo ng a little bit challenging problem like this? Fraction. Yan. Fraction at saka square roots. Boom, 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 boom. Sige nga. Paano naman yan? Fraction at saka square roots. Ano ba naman yan, Dr. E? Ayaw nga namin ng fraction. Nahihirapan na nga kami sa square roots. Pagsasamahin mo pa sila. Anong gusto mong mangyari sa amin ngayong Lunes ng umaga? Mag-seizure? Yan. Para lang magamit ko yung laughing sound effects ko. Yon. But anyhow, simplify nyo nga yan. Ano yung square root of 36? Ano ang square root of 36 all over 49? Kenneth C. Gusto ko yung attitude mo. Curiosity po ang mahalaga. At yung opinion mo na yan ay opinion ko din. Mas maganda na mas curious tayo, mas maganda na critical thinker tayo kesa susuko na lang tayo at hindi na lang natin iintindihin dahil hindi natin alam o wala tayong sapat na kakayahan sa isang bagay. Pero pag pag-iisipan natin, makakaya natin yan. So Kenneth,
Answer lang. Uy, ang dami may sagot. Elise, Ann, 12, 6 over 7. Mapi, 6 over 7. Ano ba to? 6 over 7 factorial? Question mark? I mean, exclamation point? Kasi sa mathematics, ang exclamation point ay factorial. So, paano na yan? Joke lang. So, 6 over 7 daw at sabi rin ni Loida. Gusto ko yung pangalang Loida na yan. Bakit ko gusto yung Loida? Dahil kay Sarah Geronimo. 6 over 7 ba yan, Ma'am Loida? Uy, gusto ko rin sabihin yung Ma'am Loida. Parang ang lakas maka John Lloyd. Teacher math kulit. Tama po ba? Tingnan natin. Sheila May, 6 over 7. Michael, 6 over 7. System Teacher PH, ang ating key to correction. Sabi ni STEM Teacher PH, 6 over 7 daw. So kung tama si STEM Teacher PH, malamang-lamang tama rin kayo. At tama yan kasi pwede natin paghiwalayin yan, square root of 36 over square root of 49, and then i-evaluate yan na magkahiwalay, perfect square. So yan ay 6 all over 7. So, 6 all over 7 po yan. So, huwag kayong masyadong ma-stress out pag nakakita kayo ng fraction, tapos nakakita kayo ng square root sa mga board exams ninyo, sa mga test ninyo, sa UPCAT test ninyo. Alam mo, mahilig magbigay ng mga ganitong tanong sa mga standardized test. Maraming salamat, Ligaya, ang itatawag ko sa iyo sa pahalo-halo mo at sa mga virtual gifts na pumapasok pa rin. Maraming salamat po sa inyo sa pa-sharing ninyo na inyong mga blessing. But yes, huwag kayong masyadong ma-stress pag nakakita kayo ng mga notations or math symbols na hindi kayo masyadong familiar. Dahil kung hihimay-himayin ninyo yan, actually, madali lang naman talagang masagutan yan. Kasi hindi naman sila magbibigay sa inyo ng tanong na hindi masyadong, mga tanong na imposibleng sagutan. Yes. So, again, nagpa-practice lang tayo at minamaster lang natin yung ating square root or ating skill sa ating factoring or perfect square, ano ba sasabi ko? Mga perfect squares na tinatawag dito sa multiplication table. And again, sa mga kakapasok lang po, mastery ng multiplication table, ang isa sa mga math fundamentals na kailangan nating makuha para mas maging confident tayo pagdating sa mathematics. So, Kyoshiro Aihara, batiin niyo po ako. Hello, Kyoshiro. Maraming salamat sa pagising ng maaga. So, paano naman kung meron akong square root of 27 over square root of ano ba magandang number na pwede kong gamitin? Meron akong number eh. Yan. Sige nga. Yan. Yan ang challenge ko sa inyo. Ano ang square root of 27 all over square root of 12? So, habang nag-iisip kayo at nagsasagot kayo, hi po, Shayna Buhat, at magpatugtog tayo ng konti. Good morning. Konti na lang at mag-goodbye na ako sa inyo. 10 minutes na, ang bilis ng oras. So, salamat sa mga pahalo-halo nyo. User 67, good morning. Mapi, 3 over 2. Socorro, so proud of you, kababayan. Luisiana yan. Yes! Batang Luisiana po ako, laking Luisiana, at magandang umaga sa aking mga kababayan sa Luisiana, Laguna. Ano ba ang sagot dito? Sabi nila, ang dami ko nakikitang 3 over 2, 3 squared of 3, all over 2 squared of 3. Uy, maganda yan ha. 3 over 6, 3 over 2, 3 squared of 2. Oy, gusto ko yung paano? Pa square root symbol ni Rainier. Rainier, bigyan kita dyan ng isang pa-party-party dahil mahirap hanapin yung symbol ng square root sa keyboard. So, thank you, Rainier. Good job. And sagutan na natin to. So, square root of 27, alam natin na hindi siya perfect square, pero alam natin ang factors ng 27 ay may perfect square, which is 9 and 3.
At itong 12 ay may perfect square din, 4 times 3. So pag pinaghiwalay natin yan, magiging square root of 9 times square root of 3, square root of 4 times square root of 3. At alam natin ng square root of 9 at 4 ay perfect squares. So 3 square root of 3 all over. Ayan. Pag nagmamadali ka talaga, mawiwindang ka eh. So yan yung sagot nung iba sa inyo. May nakita kong ganitong sagot. Yung tulad nga ni Kenneth C. Tulad nga ni Kenneth C, ni Precious, ni Jay, ni Rainier. So, tama ba yan? Of course, tama yan. Pero, kaya pa ba natin itong i-simplify? Yes. Dahil sa algebra, tulad nung prime factorization na ginawa natin, kapag magkaparehas, it's equal to 1. So, itong 3 square root of 2 na yan, uy, ang haba ng board ko Pwedeng 3 all over 2 times 1. Kasi square root of 3 all over square root of 3 is equal to 1, which is also just square root of 3 over 2. So, yan ang ating pagsagot. Palakpakan naman sa mga sumagot. I'm so proud of all of you. Mapi, yes, tama ka. At simplified answer, 11 over 2. Yeah, pwede din naman. Kasi parehas lang siya ng 3 over 2. But yes, sa mathematics, kailangan natin matutuhan na i-simplify at gamitin yung mga operations na alam natin kasi the more na ma-master na natin yung operations sa mathematics, ma-master na natin yung language of mathematics, mas maiintindihan natin yung mga math work na ginagawa natin. And again, sa mga, okay, lagyan natin ng konting pa-effect. Okay. Sa mga estudyante, may mga iba na ang bilis-bilis na kukuha yung sagot. May iba na medyo kailangan ng konting pag-iisip or oras para masagot. Ang pagsagot sa mathematics ay hindi race. Hindi ito competition. Hindi ito pabilisan. Thank you to sa tortillos mo, big sister. Sa mga virtual gifts nyo, maraming salamat po. Hindi ito pabilisan, ang kailangan dito kung paano natin naiintindihan yung ginagawa natin. Sa iba, kaya nilang gawin yan mentally, magme-mental math lang sila, makasagot na nila kung ano yung square root 27 over square root 12, 3 over 2 without even using a pen and paper. Pero sa ibang mga estudyante, tulad ko noon na nagsastruggle sa mathematics, ako yung tinatawag na visual learner. At visual learner ako kasi mas gusto kong nakikita ko yung mga steps. Every single step, paano nangyaring from here, 3 over 2 yung sagot, as opposed to ito, and then ito na agad yung ibibigay mo sa aking explanation. Hindi ko maiintindihan yan, at hindi ko rin ma-master yung ways na yan kapag ganyan, kapag wala yung steps in between. Kaya ko lagi ine-emphasize na kailangan ma-master muna natin at mas maintindihan natin yung mga steps involved doon sa mga ginagawa natin para mas maintindihan natin yung language of mathematics. Yun. Yun po ang gusto kong i-share sa inyo at yun ang gusto ko ring ma-master ninyo dahil in mathematics, parang ano rin lang yan tulad na ibang mga skills, may ibang mga gifted, may iba naman na it would take time para ma-master yung isang skill. Pero hindi ibig sabihin na posibleng hindi na nila maiintindihan yon. So kahit hindi ka gifted na magsayaw, hindi ka gifted na manganganta, hindi ka gifted na TikTokers, hindi ka gifted sa mathematics, pero with practice, matututunan mo rin yan. Basta kailangan mo lang magandang mindset, proper mindset, that things can be learned at walang imposible. So sa aking mga kapatid sa Kumu, maraming salamat. Coach Laika, thank you for helping me out. Medyo na-stress ako doon. Nang pa-very light. Dahil sa nawala ako sa Kumu. Pero thank you for being here with me the whole time. At sa mga nanonood po sa akin every Monday. So again, maraming salamat po sa inyo. Dahil every Monday po ay tutulungan ko kayo na maging mas matutunan pa at mas ma-appreciate ang mathematics dahil alam ko na kayang-kaya ng buong Pilipinas
na mapataas yung ating antas pagdating sa math education, science education, and education in general. Kailangan lang natin ng may magtuturo at magpapakita ng pamamaraan kung paano ito matutunan. At sa mga nanonood po sa akin ngayong araw ito, maraming salamat po sa pag-share at pag-stay, at kay Ma'am ML. Maraming salamat, Ma'am ML, for being here with me the whole time. I mean, not the whole time, pero yung segment natin kanina. At tulad nga na sinasabi ko lagi sa inyo, pagdating sa mathematics or academics or pag-aaral ng mga skills, dapat balance yan. So, wag po tayong masyadong focus lang na maging matalino, maging magaling, maging mayaman, maging maraming followers, maging YouTuber, famous YouTuber. Kailangan yung puso natin at compassion ay pinapalakas din natin. So, yun lang po at maraming salamat po sa inyo at sa pagsubaybay at magkita-kita po ulit tayo sa Monday. Pero sa Kubo po, sa Friday, nandun din ako. Pero pagdating sa Facebook at saka sa YouTube, every Monday lang po tayo. So, sa Kumu Live po, Monday and Friday. Bukas po, panoorin nyo si Coach Laika. Tuesday naman at Thursday si Coach Laika. And sa Wednesday naman is si Robbie Domingo at si Kuya Kid. And again, this is Dr. Esperanza and see you again next time. Bye! Siyempre, na-stress ako kung anong pipindutin ko. Kasi hindi ko na alam kung ano. Alam ko na. Ito na lang. Bye!